Magkapatid na pinatay sa loob ng bahay nila trending ngayon sa social media. Pero kung bago ka palang o naligaw ka lang dito sa ating channel ay huwag mo kalimutan mag-iwan ng like, comment, share at pakipindot na rin ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa bago nating upload. Usap-usapan ngayon sa social media ang walang awang pagpatay sa dalawang magkapatid na taga North Catabato. December 10 nang makita na mga magulang nila ang karumaldumal na bangkay ng anak nila. Saka, sa kasalukuyan ay patuloy pang pinagkakanap ang mga sospek sa magkapatid. Nagluluksa ngayong darating na kapaskuhan ang mag-asawang sila Cruz at Lobelia Maguad na mga guro at prinsipal sa Buhayan Elementary School sa Emlang, North Cotabato. Sa buong ulat ng newslive.ph ay napag-alaman na mag-asawa na walang awang pinatay ang anak nilang si Crisel Gwen na 18 years old at Crisel Luis na 16 years old sa loob mismo ng kanilang bahay. December 10 na tinawagan umano si Cruz na kanilang kapitbahay at mabilis pinauwi ang mag-asawa dahil sa umano'y magulo ang loob ng kanilang bahay. Sa pag-uwi na mag-asawa ay nakita umano agad nila sa tapat mismo ng pinto ng kanilang bahay ang isang kumot na puno ng dugo at kutsilyo. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay ay dito na nila nakita ang walang buhay na anak. Si Crisel na puno ng pasa at sugat sa katawan na nakakandusay ilang hakbang sa pinto ng kanyang kwarto. Samantalang si Crisel Luis naman ay nakatali ang kamay at paa at nakakandusay na rin malapit sa main door. Sa investigasyon ng mga pulis ay nakakita sila ng na mga basag na bote, kutsilyo, martilyo at baseball bat malapit sa mga katawan ng bata. Sa lahat ng kaganapan ay isa ang nakaligtas sa pangyayaring ito na si Christine, ang ampon ng pamilya maguwad na malapit umano sa mga magkapatid. Ayon sa salaysay ay agad daw itong pumasok at naglak ng kwarto habang nagaganap ang pagpaslang sa magkapatid na Crisel at Crisol. Sa salaysay naman ng mag-asawa, nang makita daw nila si Christine sa paglabas ng kwarto ay nanginginig ito at basang-basa ang buhok galing umuna daw ito sa pagligo, paliwanag ni Christine sa mag-asawa ayon din sa ulat na maging ang kwarto na pinagtaguan ni Christine ay makalat din. Sa salaysay ni Christine ay tatlong tao daw ang nakita niyang pumaslang sa magkapatid. Sa salaysay naman ng inang si Lobelia, nitong hulyo ng taon na to, nang ampunin nila si Christine dahil na rin sa kagustuhan ng anak na si Crisel, dahil sa turingan nilang dalawa ay magkapatid. Samantala binigay pa nga ni Crisel ang kwarto kay Christine at sa sala na lang ito natutulog narito ang viral post. Guys, tabangi ko ninyo please, gisulod mi sa balay. Tabang di pa ako gusto mamatay, na ako sa kwarto karon. Gatago, please tabang. Tabangi ko. Condolence ate and buboy, sorry wala ko'y nabuhat. Sa investigasyon pa ng mga pulis ay natagpuan ang mga damit at underwear na nakalagay sa plastik malapit sa pinangyarihan ng krimen na pinaghihinalaan na pagmamayari ng pumatay sa magkapatid pinagtatakahan ng mga nitizen ay pagkatapos ng mangyari ay nagawa pang maligo ni Christine imbis na tawagan ang mga magulang ni Crisel. Bakit ang mga kapit-bakay pa ang nagbagandang loob para tawagan ang mag-asawa sa nangyari? Ano masasabi nyo dito patungkol sa viral na to? Pakicomment na lang ang opinion nyo at para doon natin mapag-usapan. Maraming salamat!